Naidara pa mangkuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay ang 47 anyos na si Gina Bumbase matapos na pagpupukpukon hindi pa maaramang matagas na bagay sa payo. Nangyari ang pamumukpok sa barangay Bagatangke, Malinaw, Albay. Sigun sa Malinaw Municipal Police Station, nagluluwas sa investigasyon na ang pigtutukdong kagibo sa krimen. Iyo ang aguman sa nakambiktima na si Dante Bumbase. Dugang pa kang otoridad, nakainom subot ang sospek ang gibo ng krimen. Nagkaroon parang nakipag-inuman sa asawa, syempre lasing po. Then tinawag po itong biktima. Then doon na nangyari po ang mauling incident po, yung pambubugbog. Then eventually, after po ng incident, yun na po, sinugod po sa hospital yung. Haloy nang may day pagkakasinabutan ang mag-agom, huli kang subot pang mumolestya kan sospek sa 12 anyos na aking babayi. Naaraman po kaya, according po sa magtugang na si Jerwin tsaka si Darwin po, naaraman po kaya san biktima po naton na ang 12 years old na sister ninda, so anak niya po, is sexually molested by the father po, which is ang suspect. Siyempre po, sa naaraman, bilang magurang maaraman ta ang nangyari po, magka-create talaga, paulit-ulit po sila nag-aaway. Tulos mananadako pang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Nakapatente naman ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.